Hello guys! Good afternoon! Happy Thursday! Luto kami ngayon ng fried chicken. Mommy's recipe. May bagong recipe ako sa fried chicken. Masarap ba yung recipe ko? Natikman ni Buchok, ang sarap daw ng yung bagong recipe ko sa fried chicken. Dati kasi iba yung timplang ginagawa ko. Ngayon, may isang bagong timpla ako na ang sarap. Yung loob ng chicken lasang Jollibee. Tapos yung crispy na. Crispy. Sabay yung balat, lasang chicken galing sa market, sabay yung amoy din. Sabi niya, kaamoy daw yung mga tinitindang fried chicken dun sa palengke. Yung mabango. Tapos yung loob niya, lasang Jollibee. Tingnan. Pakita ko sa inyo. Turuan ko kayo guys. Kung paano yung version ko ng fried chicken. Noon lang ulit kami nakapag-vlog kasi busy. Wow, busy. Ito na guys, ang chicken. Ano to guys? 3/4. Ito na guys, tapos na ito. Piprito na natin. Hapon na guys, malapit nang gumabi. Ayan, magpiprito na tayo ng chicken. Chicken! Sarap yan. Gutom ka na, anak? Yes. Super gutom? Yes. Can't wait to eat it. Later. Ang ulan guys, oh. Lakas ng ulan dito, oh. Hi, kuya. Lakas ng ulan. Ayun si Kent, oh. Ayun, oh. Nagsasahod ng tubig sa ulan, oh, si Kent. Kent, no! Ayan, oh, maglalaro na ng tubig. Tapos ng ulan, guys. Nagluluto pa din kami, oh. Tagal. Ayan na, guys. Naluto ko na yung mga fried chicken. Ayan, oh. Can't wait to eat these. Oh, gutom na si Buchukoy. Ayan. A little chicken. Tinitikman niya kanina pa yung tikim ng tikim dun sa mga gilid-gilid. Sarap. Kain na tayo, guys. What's up mga katakaw? Kain na na! Kain na tayo, guys. Nakaluto na kami ng fried chicken. Wow! Yan, nating isang plato kami ni Buchukoy. This is what I'm eating. Kain na tayo. Meron kaming sausawan. Ito, Mang Tomas. Tomas. Challenge ito. Kung sino natapos una, siya ang panalo. Kain tayo. Ay. Gutom na si Buchukoy. 3, 2, 1, start! Wait, hindi pa. Wala pa. Sobrang crispy nito, guys. Ito, tama. 3, 2, 1, begin! Saan yung crispy? Ito yung bag. Ito sa akin. Yun yung guys, oh. Ito sa akin guys.
ko matatapos una. Sarap. Nabot ang mahal ito ko. Sarap ano? Masang Jollibee ang loob. Where? Papa. Nakawa. Nakawa. Busog. Ay, tamor. More balat. Wait, ang sarap maigi. Sarap, sobrang sarap. Galing ang luto ni Mami. Galing ang luto ko? Gutom ka lang. Yun lang yung vlog namin guys. Tapos na akong kumain. Si Buchukoy kumakain pa. Paalam na kami. Bye-bye. Bye. Bye-bye guys. Good night. Kain na din kayo.